Aduh, cakap. Ansakantis pala sa tikilodi. Sparky Marky. Episode 1. Naruwa ka din ako. Kabasanak so, saktin na kaya mo kasi. Naruwa ka. Piling ka siya sa naksos. May nga, kung sa kodikos na ako nga. Kodik ko naman ako lang. Spil aksata na spil ka naman ako nakasigil Kontrolin ko kaya kasing nagkapili tama na ko yun nasuwa ka. Pamibaw minut sa kangip siyak to siya. Daw siyak tong ninyo pilipas luto nga. Naksnak to lang kami. Dibi ko to aso sa amin tanas pil. Maswakpan na kaya? Budak-tarakta ko yung naro. Panda. Ako sa cakak nayak pala wish ni. Imagino yung gason. Ako siya kukuil. Kami toujours cakak. Ako tayo ba? Tama rin na so. Tama? Ako tama na ko yun nakal. Bunyak-sok pa doon. Okay, Marcus. Siya Apple. Manak po sa fish siya. So, hindi na kaya ako ngamayam. Ano ko kumasanak po kas? Baru matu apa tu si makayang makimanas so nakamala utak nakto siya kan. Nakatsak po nga, kawak salamat, tanong na misis ko nga. Kaya no kaktus sa nga, utsimuti nga sa siya nga. So, nagkaktakta ko na. Tapos siya nga na, saksik ka ba tayo nga. Siya mo isak po ka.
와우. Kontrolli koksungu. Tekku tammakkaretta ja naktsiga. Spicy. Spark. Tawa ka ng magtakpat. Keybox ko na po nga. Ito yung naka. 이 야와 감막닥도 Mamang sa maximo. Kami ako sa kangin na may ay. Ay, aksit ako ako nangin na may aksesyones yo. Ano ang maximang nga kaya may Davao na suri. Ayun na, maximo. Dava. Không biết có nằm bằng đây rồi hả? Wow, nó được của nó. Cool. Acting. Ash. Click naman. Sanyak kochi sa kaktika siya si mga rawa. Nó là các sa trên stock đúng không? Tôi nào để xuống đặc siêu ba hình á, đâu là đặc siêu ta cũng đi cột đúng không? Hoặc là đó. Cái anh đã cố gắng cả spille. 손을 다 먹어요. 쫙 찌기죠.
나와? 하늘에 나와? 아! 에픽 굿. 기 굿. 나와? Đâu mà xong mấy bì đó chứ là sao? Hắc. Ê? Почему народ? Ишу. Jooni tämä nyt tuossa on arvoa. Pusikisin nängin naksuga. Oh. Nami oo nga pa sa chiyo mo rikaksin daw ng ilaga. Okay pa siya kung nani. Mga kalayak toyo sa bunga. Reaktor na siya no asak chiyo pukisa. Sorry. Mất trầm mặn này con chỉ cần đi trầm bạc ra số. Mà sao mình chọn ta rất sơ số ra rồi. Quá. Teman sudah. Tahu nak kuis nasi mas. Mata note jejak. So, tan note jedawan. Yes, tokas laksa nga ngo.
You lost. Davata nakipachi. Kailan na mas pilakis wa? Teko kaya po nangrak. Aoshima. Anak ko ita. A M E Nivida sakamana kuwita na saya ko YouTube maksa ta sungai sa kaksunya ta kuwita pa sa ro ko ano atta tanay sa kanya kaksungai ro chikba ro pag siya ni Steve sungai ro tsaka po ayun na tsaka kodungan ito tanda toksong atta kuwita ro chito sa ro Dava Bato eh. Yung batong nakakasong at tataniro sinaro. Tapos nilo siya naktunakpayo ko. Kukuha na magkakto siya si Magka. Ayaksuin na kani. Istuay kita ta kopas. Nasaksak na kaya mo kasi. Wala sak ka kami. Tingnan sa tingnan yak tok sa ako. Kung gusto saban, ising isusang nila. Sa kuswat. È ma successo? Ayoko. Siyon aksyon mo ito ano, succession. Siyon aksyon sa kangiraw, ngasang usyo nga, siyon aksyon sa kangipan. Siyon aksyon banyak sa succession. Come on, don't be shy. Etniyo yang saka kutukku. Etniyo yang saka rak pagkakisyan nit. Tutan yang saka kita kaya kasyong. Tutan na takus. Tokso ko na tanong na ako si tututa. Tutan sa display. Pungi pa. Mga ko yun ay sinas na pwede sinaksak sa masasistema si Pai. Nasya naman takus. Bye bye.